Magandang araw mga kapatid. Welcome sa ating Catholic Daily Reflection. For our reflection for today, it is taken from the Holy Gospel of Jesus according to St. Luke chapter 11, verse 29 to 32. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. While still more people gathered in the crowd, Jesus said to them, "This generation is an evil generation. It seeks a sign, but no sign will be given it, except the sign of Jonah. Just as Jonah became a sign to the Ninevites, so will the Son of Man be to this generation. At the judgment, the Queen of the South will rise with the men of this generation, and she will condemn them, because she came from the ends of the earth to hear the wisdom of Solomon. And there is something greater than Solomon here. At the judgment, the men of Nineveh will arise with this generation and condemn it, because at the preaching of Jonah they repented, and there is something greater than Jonah here." The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Name the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. Short recap sa ating binasa. Let us paraphrase it. So, yung context is, ang audience ni Jesus ay mga Jews. Pupunta siya una para sa the chosen people of God, the Israelites. Hindi siya tinatanggap. Lalo na yung mga the priestly class, the Pharisees, na sila dapat ang mag-guide sa mga tao na tanggapin si Jesus. Sila pa yung nangunguna na hindi tumatanggap kay Jesus. Even marami ng mga prophecy na nagtuturo na si Jesus yung nilalaman ng mga propesiya. Marami ng mga signs si Jesus, healing the sick, feeding the hungry, casting out demons, preaching, miracles, wonders. Dami na nagpo-point. Pero because of their pride, hindi pa rin nila tinatanggap si Jesus. So, binalaan sila ni Jesus. Sabi niya, this generation, itong kaharap niya na henerasyon, sila, yung mga Hudyo, is an evil generation. Marami pang mga signs na hiningi nila para matiyak nila na si Jesus yung Messiah. Pero napuno na si Jesus. Kasi dami ng sign binibigay, wala pa rin. Kaya sabi niya, hihingi kayo ng sign, walang sign na ibibigay sa inyo. Pero yung sign ni Jonah. Bakit? Si Jonah, di ba, may warning na pag hindi sila nagsisi na kanilang makasalanan, lilipulin ng kanilang bansa. Kaya yun ang sign na warning ni Jesus, lilipulin. They will be destroyed pag hindi sila nag-accept kay Jesus at hindi sila nag-repent ng kanilang mga kasalanan. Okay? And the Queen of the South. And then also, sabi ni Jesus, there is something greater than Solomon here. Si Solomon, ang wisdom niya ay kamangha-mangha na, napakatalino, pero mas greater pa. Meaning si Jesus is here. He is the ultimate, He is God. Meaning siya ay mas greater pa than Solomon, and He is greater than Jonah. Jonah, as a prophet, pinadala para mag-warning. So si Jesus, is mas mataas pa kay Jonah. He is the final prophet. Jesus, the Son of God. No? The Word of God itself made flesh, dwelt among us. So yung ating ngayon, reflection sa tulong ni Saint Peter Chrysologus from the year 406-450. He is a bishop of Ravenna, and he's also a doctor of the church. So sa kanyang paglilinaw, si Jonah, kung matandaan nyo, malapit nang malunod yung barko, sabi niya, ihulog niyo ako. Siya nag-volunteer na ihulog sa dagat.
no? Thrown overboard. Ito ay nagsisimbolize kay Jesus, nagtuturo kay Jesus na si Jesus ay willing, no? Willing siyang magpahulog na mawala ang kanyang buhay. Willing siya, kagaya ni Jonah. Meron silang parallel. It symbolizes the passion of Jesus. He is willing to die on the cross for us. At si Jonah, siya ay nilunok ng malaking isda, ng sea monster. Si Jesus, siya ay nilunok ng kamatayan, the monster of death. And Jonah stayed for 3 days in the belly, and Jesus died and stayed for 3 days sa sepulcher, and he rose. Siya ay nabuhay. 3 araw, nagsisimbolize din Jonah. Kaya sinabi ni Jesus, there is something greater than Jonah here. So si Jonah ang nagsimbolize dati, ngayon si Jesus na. At sinabi ni Jesus, this generation is an evil generation. It seeks a sign. Kagaya sa atin ngayon, maraming hindi naniniwala sa Diyos. Maraming hindi pa rin nagsisisi. Hindi pa rin iniiwanan ang buhay makasalanan. Gusto pa rin ng mga sign. Ano pang mga sign? Ito, China-Ukraine conflict. Pandemic. Kadami-dami ng mga signs. Lindol. Hindi na sumusunod sa tamang panahon ng ating climate. Kahit summer, umuulan. Kahit rainy days, hindi umiinit. Hindi na, dami ng sign, no? Pero ang mga atheists, hindi naniwala sa Diyos. Sabi nga, give me a proof na may Diyos. Walang Diyos. Hindi naman nakikita sa experiment, sa lab experiment na may Diyos. So kung ano-anong mga sign ang gusto nila. Pero sa mga tao na hindi naniniwala, walang sign na maibibigay na sapat. Kasi kahit anong sign ibibigay mo sa mga taong na hindi naniniwala, wala pa rin, hindi pa rin sila maniniwala. Kaya ang mga miracles sa mga sign ay nabibigay lamang sa may mga pananampalataya. Sa mga wala, kahit yung konti nilang pananampalataya ay kukunin sa kanila, sabi ng banal na kasulatan. No? So, to those who believe, no explanation is needed. But to those who do not believe, no explanation would suffice. No? Kaya yun ang kasabihan. Nung sinabi ni Jesus that this generation is evil, baka isipin natin na, okay lang yan dahil sa panahon lang nila yun, hindi sila naniniwala kay Jesus. Ako naniniwala naman ako kay Jesus. Let us not deceive ourselves, brothers and sisters. Kasi maraming nagsasabi sa atin na we believe in Jesus, pero hanggang bibig lang. Kung tutuusin, madami sa atin ang hindi naniniwala kay Jesus kahit sinabi nating Jesus is our Lord and Savior. Kasi ang totoong believe at paniniwala ay ang taong gumagawa ng kanyang kalooban. Ang sinabing believe sa Hebrew ay isa sa buhay. Yun ang believe. Hindi yung believe dito lang. Naniniwala ka na yan ay pula, na yan ay itim. Hindi. Ang naniniwala ka ay binibigay mo lahat ng buhay mo. Yan ang ibig sabihin. So kahit sinabi mo pa I am a believer of Jesus, I am a Christian, pag hindi mo sinusunod ang kanyang utos, hindi ka talaga believer. So we think that sa ibang panahon yon. Pero actually, Jesus is speaking to us. Mas masahol pa ang generation natin kumpara sa panahon ng mga Israelites. Sa panahon ni Jesus. Mas lalo na ngayon, mas grabe. Kasi kung sila dati nagagalit sila kay Jesus, ngayon mas masahol. Kasi wala tayong pakialam. Sabi nga ng isang writer, mas okay pa yun dati kasi galit sila kay Jesus. May parang relasyon pa. Ngayon, dinadaanan na lang natin si Jesus. No?
Kung sabi ni Venerable Archbishop Fulton Sheen, kung sa panahon daw si Jesus ngayon, andito, sisigaw siya ng Calvary. Mas pipiliin pa niya ulitin yung Calvary na dinaanan niya kumpara sa ngayon, na siya ay parang standing in the rain, very lonely, dinadaan-daanan na lang siya. Mas gugustuhin niya pa daw yung panahon dati na sinasampal siya, dinuduruan, at mas bearable pa daw yun kumpara ngayon na dinadaanan na lang talaga siya at hindi na talaga pinapansin kahit hindi man na lang tingnan. Dati, niyuyurakan siya, sinasampal, ginugulpi. Napapansin pa siya, pero ngayon mas masahol. Wala nang pakialam ang tao dahil punong-puno na ng kanilang idolatry of self, idolatry of money, and idolatry of pleasure. No? So si Jonah pinadala sa pagan country. Si Jesus ay pinadala to all the people to proclaim repentance and turning back to God. The question is, are we listening? No? We need to ask ourselves, are we listening? Marami ng signs, pandemic, wars here. Are we listening? Time is running out. No? Now, kung pansin nyo, nag-mention si Jesus ng Solomon to the Queen of the South. Pumunta para lang mag-listen sa wisdom ni Solomon. Kung mapansin nyo, natuwa si God kay Solomon dahil hindi siya nag-ask ng earthly things, but ang in-ask niya is the wisdom. Kaya nga sabi sa Bible, the greatest gift you could ask is the Holy Spirit. Yun ang hiniling ni Solomon, wisdom. And the wisdom is the greatest of all the gifts of the Holy Spirit. Kaya we are reminded by this gospel that we should ask the Holy Spirit. We should ask the gifts of the Holy Spirit. No? Kaya sa panahon ngayon na ang evil ginagawang good, ang good ginagawang evil, yung kasinungalingan ginagawang katotohanan, yung katotohanan ginagawang kasalanan, no? Yung pag sinabi mong merong dalawang kasarian lang, delikado ka na. So ginagawang kasinungalingan ang katotohanan. Now is the high time to ask for wisdom. Kasi hindi na natin alam minsan ang katotohanan sa kasinungalingan, no? So kaya sinabi sa Isaiah chapter 5 verse 20 to 21, those who are wise in their own eyes, prudent in their own view, they are being deceived. So we should ask for wisdom na hindi tayo ma-deceive ng ating sarili at ng kaaway. Kaya si Jesus spoke harshly. Medyo harsh yung words ni Jesus sa mga Israelites kasi hindi na tinatanggap. No? Pero ang purpose ni Jesus so that they will repent and they will save their souls. Kaya ang tough love, minsan dinidisiplina tayo ni Lord. Hinahayaan niya, pumapayag siyang ma-experience natin ang mga suffering natin sa society para ma-shake tayo, no? Para magising tayo sa ating himbing, sa ating pagtulog. Kaya gumising tayo at magsisi. We as dahil tayong as people in the church have stopped listening and following God. So the question is, are we listening? Huh? God bless us all.